Lahat po tayo nagsimula sa isang paanyaya. Nagsimba dito, nagkaroon ng debosyon sa mahal na pong Isus na Sareno, nagsimula sa isang paanyaya. Marahil paanyaya ng magulang, kaibigan, mahal sa buhay, siguro iba, paanyaya ng asawa o ng, ng kasintahan, nagsimula sa paanyaya. Sa atin ibang Ibanghelyo, narinig po natin ang tainhaga ni Jesus tungkol sa isang piging. At nagsimula ang piging sa isang paanyaya. Inanyayahan ang mga panauhin, say, halina kayo. Pumunta na kayo, handa na ang piging. Pero, paano sila tumugon sa Paanyaya dead ma. <laughs> Hindi pinansin. May kanyang-kanyang palusot. Yung iba nagsabi, pupunta ako ng bukid. Isa sa pangangalakal. Yung iba talaga nireject ang paanyaya. Minsan sa buhay nating Kristiyano, marahil gano'n gano tayo. May mga paanyaya sa atin na mahal na pong Isus Nazareno, pero kanya-kanya tayong bigay ng dahilan. Kanya-kanya tayong bigay ng palusot para makalusot. Minsan, ang dinadahilan pa natin sa Panginoon, Lord, next week na lang. Lord, next time na lang. Busy ako eh. Minsan, yung lagi yung excuse natin kay Lord para hindi tayo makatugon sa paanyaya niya. Lord, I'm busy. I do not have time for you. Marami akong iniisip, Panginoon, saka ka lang. Gets mo naman ako, di ba? Misa nabibigay, kahit sa harap ng Panginoon, may kanya-kanya tayong palusot. Pero sa ating ibanghelyo din, muling binuksan ng Panginoon ang paanyaya sa lahat ang bili niya sa kanyang alipin sa ating talinhaga, sige, pumunta na kayo sa mga liwasang bayan at lahat na makita ninyo, imbitahan ninyo. Iba yung tugon. Yung una, ang tugon, denial, excuses. Yung pangalawa, lahat nagpunta, mabutit, masama, naging bukas sa lahat ang kaharian ng Diyos naging bukas at para sa lahat ang paanyaya ng Diyos. At napuno ang piging. Ganto rin ba ang tugon natin sa Panginoon? Sa ating pagtug sa kanyang paanyaya sa atin, sa kanyang imbitasyon na makibahagi sa kanyang misyon, tutugon din ba tayo o magdadahilan tayo? Tutugon din ba tayo at nagdanais sa Panginoon, narito ako, ako susunod sa iyo. Panginoon, narito ako, kung saan man ako ngayon, susundan kita. Sana ito ang sabihin natin sa Panginoon. Kung asan man ako ngayon, Panginoon, tutugon ako na may pag-ibig. Kaya magandang imbitasyon sa atin So, saan man tawag sa iyo ng Panginoon ngayon, sundan mo siya diyan. Kung ikaw ay may asawa, magulang, maging mabuti at tapat na asawa, maging mabuting magulang sa iyong anak. Kung ikaw ay nagtatrabaho, maging mabuting empleyado. Dito natin, natutugunan ang tawag ng Diyos sa atin sa pang-araw-araw nating gawain ng may malaking pag-ibig. At ito po ang sinasabi ni Santa Teresita ng Ninyo Jesus o Saint Teresa of Lisieux. Sabi niya, do little things with extraordinary love. Kahit simpleng bagay, kung gagawin natin ito na may matinding pagmamahal, nagiging salamin tayo ng pag-ibig ng Diyos. Kaya pagkatapos ng misa, mula sa pakikinig, mula sa pagpunta rito at pagtugon sa tawag ng Diyos, may kasunod po yan. Sa bawat pagtugon, laging may misyon. Sa bawat pagtugon laging may misyon. Kaya tayo lahat sa pagtugon natin sa tawag ng Diyos sa pagtugon natin sa tawag ng Diyos sa kanyang pag-ibig, pakikibahagi sa kanyang piging sa Eukaristiya, yumayakap tayo ng misyon bilang mga Kristiyano. At 'yon ang maging larawan at tanda ng pag-ibig ng Diyos. Larawan at tanda ng pag-ibig ng Diyos. Ito ang misyon natin. Ito ang tawag sa atin ng Panginoon ngayon. Kaya ang deboto na mahal na pong Isus na Sareno, tumutugon sa tawag at yumayakap sa misyon na binibigay sa atin ng mahal na pong Isus na Sareno nariyan ang tawag sana ang tugon natin ay opo Panginoon narito ako walang dahilan walang palusot buong pusong tumutugon sa tawag ng Diyos na nagmamahal sa atin amen